Yan ang mapagpalang araw mga idol, Luzon, bisaya at Mindanao At sa ating pong mga kababayang OFW, sa ating pong mga kabisnes at mga kapapi, mapagpalang araw po sa ating lahat Sa muli po mga idol, ako po si Taong Gala sa araw na ito Meron sana akong ibibigay na reaction dito po Nung video na nagpapayo po yung mga kagwang para po kay, kay Bong Ano po? Pero una po sa lahat, gusto kong liwanagin na ito po ang aking reaction video ay hindi po para magbigay ng uh, kumbaga, negative na reaction doon po sa mga kagwang. Kundi ito po ay isang uh, parang ano lang, parang uh, positive lang na na suggestion ano po para po sa mga kagwang. Mayroon lang kasi tayong mga mga punto na nais na i-suggest sa kanila. Uh, doon po sa intervention na ginawa nila kay Bong. Pero una po ang lahat, una po sa lahat, masasabi kong napakaganda ng kanilang ginawa. Sobrang napakaganda. Lalong-lalo na po si Intoy kung paano niya din-deliver yung ginais niyang uh, sabihin para kay Bong. Uh, believe ako doon sa estilo ng kanilang intervention na in-establish muna nila yung mga magagandang nagagawa ni Bong talagang good yan. Talagang ganun talaga ang pamamaraan na dapat gawin kung nais mong evel dang tao. And then after po na na-establish nila yung mga magaganda no po na ginagawa ni Bong, yung sinasabi nilang nag-improve na si Bong, uh, in-establish naman nila yung tila nais nilang itama para kay Bong. So dito lang mga idol, ito lang po yung punto na nais kong magbigay sana ng suggestion. Kasi wala namang mali doon sa sinabi ng ating mga kagawang. Napakaganda po ng kanilang uh, sinabi eh, lalo lalo na po kay Intoy. Pero ang akin po sanang suggestion sa uh, sa ganitong klasing sitwasyon, base po kasi ito sa mga napagdaanan natin ano po na karanasan sa pakikipag uh, uh pakikipag-usap sa mga ganitong klasing ta tao, katulad ni Bong. Uh, para po sa akin Uh, siguro iingatan lang natin yung mga salitang uh, direktang pwedeng hindi niya gaanong maabsorb. Ano po ang ibig kong sabihin? Kung atin pong titingnan si Bungpo kasi takot sa mga salitang pagkakamali. Kasi kung titingnan natin yung pong kanyang maling ginawa at uh, naipadala siya sa kulungan pagkatapos ay pumerma siya. Dito po nakitaan natin ng pagbabago siya. So, ibig sabihin, si Bong bilang uh, isang tao ay nagkaroon siya ng effort na ipakita na, oh, ito ako. Ito ako. Oh, ito na ako ngayon. So, ang kinakailangan doon is appreciate yung kanyang mga magagandang gawa which is, which is nakita yan at na-establish doon sa uh, mga sinabi ng kagwang. Kaya nga lang mga idol, kailangan din natin ma maisa, makonsidera ah, na dahil nga po sa sibong ay takot sa pagkakamali, iiwasan natin yung sasabihin na, uy, may nagawa kang mali. Kasi alam mo kung bakit? Kasi yan yung magtitrigger sa kanya eh, para kumbaga mawala yung init ng kanyang pagpapakitang sigla pagpapasiklab kumbaga na ito ako ngayon. Oh, pwedeng sabihin niya na, oh, mali na naman pala yung ginawa ko. So, yun yung mga bagay na kailangan ay considera na uh, kumbaga maiwasan. Halimbawa, pwedeng sabihin, uh, Bong, wag mo nang gagawin ito. wag mo gagawin ito kasi... Uh, ito yung mga mali mo na kailangan baguhin. So, instead of ganun ang salita, pwede natin sabihin, Bong, alam mo, nagbago ka na, maganda na yung mga ginagawa mo. Pero pwede mong ma-improve. I-improve pa natin sa pamamagitan ng paggawa nito. So kung ganong statement ang ipapasa natin sa kanya, yung acceptance niya, yung receive niya ng statement na sinabi mo is very positive. Kasi sinabi mo sa kanya na maganda na. I-improve pa natin, di po ba? So pag sinabing i-improve pa natin, doon mo na pwedeng i-incheck yung mga bagay na gusto mong itama sa kanya. Oh, subong so i-improve pa natin. Iwasan mo yung pagharap sa kamera, na iwasan mo yung ginagawa mo sa kamera na ganito, oh, 'di ba? So, doon mo palang ipapasok yung mga salitang na is mong itama sa kanya. Sa ganong pamamaraan, umbaga parang malambot, malambot yung yung pagkapasok, pagkapasok sa tainga niya. And maaaring makonsidera niya. Kasi ang iingatan po natin, very crucial po sa ngayon, Uh, hindi pa gaano magaling si Bong. Nasa establish pa lang siya ng pagbabago. Marami nga ang nagsasabi na masyado daw binibibi si Bong. Ako para sa akin, uh, kailangan, kailangan talaga gawin mo sa kanya yung ganyang approach kasi matagal siyang nawalay ng magulang. Pangalawa, nawalay sa magulang. Matagal siyang nawala ng pagmamahal at atensyon ng magulang. So, talagang nanghihingi talaga ng nang atensyon si Bong. Sabihin na natin kay SP si Bong, kay uh, kulang sa pansin, yes, it's true. Yun yung ano niya, yun yung nang hinahanap niya eh. Yun siya. No? So, sa pamamagitan ng ganyan, pinakapiling salita ang kailangan natin gawin. Except lang kung si Kabusiness ang nagsasabi kasi si Kabusiness ang bukod-tanging tao na na ang respito ni Bong. No? So, you know, sa mga level ng kagwang, hindi ko sinasabi, ha, ah, ah, baka ma-misinterpret tayo rito, baka sabihin nilang, ah, masyado ka naman nagmamagaling na ah, taong gala. Hindi po. Tama po yung ginawa nila. And actually, tama yung sinabi ni Intoy at sa lahat ng mga kagwang, maganda po yung pagkakadeliver pagkaka nila. Yun lang, sa level sana ng tao, na natatanggap niyan kung ang isang tao ay katulad natin, mamadaling maintindihan. Pero sa level ni Bung, doon, na, doon ko laging sinasabi na kailangan pili ang salitang gagamitin mo para mas mabilis niyang ma -absorb. Kasi sa karakteristik ni Bung, eh, takot siyang magkamali. At kapag nagkakamali siya, lumalayo siya. kung baga, bumabalik ba yung ano, bumabalik ba yung yung pagiging loner niya, di ba? Yung nag, nag, nag mapag-isa na lang siya uh, hindi na siya nagsasalita kasi ayaw niyang makapag ayaw makagawa ng mali so yun ang kailangan iwasan actually nakikita natin very very ano na po uh, aggressive na si Bungsa lahat ng mga gawain una hindi dati sumasayaw yan so ngayon sumasayaw na ano napakagandang ano yan development so nakikilahok na siya sa lahat ng mga gawain ng mga kaguhang uncam. Uh, ano po? It is because sa basa ko, sa nakikita ko, pinapatunayan ngayon ni Bong na ito ako. Totoo at sincere ako sa sinasabi kong pagbabago. Now, yun ang kailangan iingatan natin na, na hindi mawala yung apoy na yan. Sa pamamagitan ng pag, uh, pag, pag, pag gagamit ng mga piling salita. Sorry po kung kung medyo hindi po ma, ma, baka ko po kasi ma misinterpret tayo rito. pero ito po namang reaction video ko ay uh, this is just only a part of suggestion. No kasi lahat naman tayo uh, gusto natin ng uh, pagbabago. Gusto natin na tuluyang mabago si Bong. So as uh, suggestion ko lang ito sa mga kagawang pero hindi ko sinasabi eh, at hindi ko kinukontra yung inyong ginawa. Good po yan. Napakaganda po. Ang saludo ako kay Intoy. Kasi makita mo yung sinceridad niya para kay Bong. Nakita ko yun. Saludo ako sa kanya kasi talagang tumayo siya bilang kapatid ni Bong. Ano po? Talagang pinakita niya yung kanyang pagiging kapatid kay Bong. Nakita ko yung sinceridad yung puso niya. No? Pero yun nga lang, sa susunod, kung kung, kung maaari lang, yan, kailangan lang natin ng mga piling salita. Hindi yung direkta. Hindi yung direktang uh, ano natin sasabihin. Kailangan yan, nibong Kasi ma mabagal ang, ang pangunawa ni Bong sa mga ini-inject natin. Parang ano pa eh, parang ano yan mga idol, parang, parang isang buti na hindi pag na nabubuksan. Kumbaga maliit pa lang. At kapag pinilit mong epwersa, ipasok ang tubig, aapaw siya. Aapaw siya palabas. Yun yung ano natin, yun yung, yun yung, yung, yung punto ko kung bakit na pag-reaction ako na wag natin sayangin yung pagkakataon na ma-absorb ni Bong yung gusto natin kasi nandyan na po yung init. Pero hindi po sa salitang binibibi kasi dati sabi sa comment section ay ini-spoil daw si Bong. Kasi kung ini-spoil hindi na sana pinakulong yan, ba? Diba? Yung punto natin doon, malaki ang aral. Malaki po ang naging, ano po, naging uh, aral kay Bung yung pagkakakulong niya. Napakalaki. And yung pagperman ng agreement, napakalaki po nun. Kaya nga, sa pamamagitan ng kanyang sariling kapamaraanan, ay ipinapakita niya na, ito ako. Eto, bago na ako, wag ho kayong mag-alala. Kaya lang, hindi po may iwasan natin na maging makulit siya. Kung baga, may, may, may kalabisan yung kanyang mga ginagawa. Ano po? Kaso po yung katulad ng mga, mga ginagawa niya na nag... Kung ano-ano, di ba? Mga, mga minsan, hindi nakaaya-aya kasi siyempre, may tama si Intoy, may nanonood sa ating mga bata. So, yung pagkukorek lang doon sa kanya is kung paano mo ipapasok na mas sigit niyang maunawaan. Kasi mabagal pa po ang uh, ang acceptance ni Bong sa ganyang mga mga sitwasyon. At tandaan ho natin, inuulit ko, si Bong po ang tipo ng tao na kapag naririnig niyang may pagkakamali, inaano niya sa sinusumbat niya sa akin, sa sarili niya, eh. mahirap mabagal ang kanyang kumbaga understanding na eto. Kasi ang alam niya na sa salitang mali, ay isang kasalanang ang nagawa niya. Ano yun? Actually mga idol kung atin pong babasihan ano po yung mga salitang pagkakamali, normal po siya na bagay kasi mula po tayo kahit tayo noong mga bata pa tayo, di po ba, na-develop na yan sa ating kaisipan. Mga bata pa tayo Anong sabi ng nanay at mga magulang natin? Ano po ang sinasabi? O huwag kayong lalabas ha? O matulog na kayo? Pag hindi kayo matutulog, sigurado mapapalo kayo. Di ba? O. Pasintabi po sa mga guro natin, maging sa, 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 school po, ay andan po yung medyo, uh, ano tayo, natatako tayo sa pagkakamali. Bakit? Kasi, sa uh, sasabihin ng, uh, may mga teacher sabi ko, pag nagkamali ka, sige, tatayo ka rito. Alam nyo po mga idol, kaya ako po nasabi yun kasi nung ako po i-elementary, uh, tinanong po ako ng teacher na hindi ko po nasagot. Hindi ko po nasagot yung tanong. And pinatayo po ako sa harap ng uh, ng blackboard sa harap ng mga kaklase ko. At uh, nakaalis na lang po ako nung tapos na po yung klase. So, ibig sabihin, doon pa lang, ako sinasabi ko ito, na doon pa lang parang natuto ako na, uy, tika mahirap palang magkamali kasi ang pagkakamali ay may kaakibat na punishment. So, at ito, yung pagka, pagkakulong ni Bong, ha? yung pagkakulong ni Bong, naunawaan niya na ang pagkakamali ay may kaakibat na punishment. Dahil kinulong siya, eh, di ba? So, alam niya, na-inject sa isip niya na, okay, kailangan hindi na ako magkamali. So, yun yung, ano, yun yung, yung punto na kailangan natin bantayan. Hindi po masama ang intervention, pero piling ano piling salita ang gagamitin. Huwag natin sasabihin na bung, mali itong ginagawa mo. Uh, hindi pa po siya handa sa mga bagay na yan. Nakikita ko po. Sorry to siya, hindi pa po siya handa. Except lang kung ang magsasalita doon si Mrs. Kabisnes, si Papa din, at si Mr. Kabisnes. Bakit? Kasi mataas yung level of respect niya. Na kahit ano ang sabihin ni Kabisnes about sa kanya, nare niya. Pero sa level na the same level sila, yun ang nakakatakot. Kasi baka mamaya magtampo siya, di po ba? Uh, <laughs> pero sa ay eh, pero hindi naman, sana hindi naman at nakikita ko sana wag naman ganoon, no? Ganoon yung pag ni Bong. Una, naniniwala ako na malaki na po ang pinagbago ni Bong. Pero mas malaki po ang kanyang ibabago kung magagabayan siya lagi ng mga kagwang. Thank you so much sa pagmamahal, mga kagwang. Maraming pong salamat sa concern para kay Bong. Saludo ako sa ginawa ninyong ito. This is just only a part of suggestion. Baka naman po makatulong pa rin po tayo. Base po, excuse me, base po mga idol sa ating pong mga karanasan kasi uh, matagal din po tayong uh, involved sa mga ganyang klasing mga intervention sa ating kapwa-tao nga, no, ito po ay matagal na pong napasok na trabaho. Kaya po, kami po, pag nag, uh, gumagawa ka ng intervention sa ganyang klasing tao, pili ang salitang ginagamit natin na mas higit niyang mauunawaan agad at hindi niya, kumbaga, hindi niya, hindi niya sasaktan ng kanyang sarili na, uy, tika, nagkamali ako. Di po ba? Pero, kung ito man po ay interpretasyon na sasabihin binibibi si Bong, hindi po natin binibibi. Ito po ay isang strategy, approach na kailangan natin gawin para po sa tuluyang pagbabago kay Bong. Again, congratulations po sa concern mga kagwang. Sana po ay huwag nyo naman pong uh, i itong ating reaction. Ano po? maganda po ang inyong ginawa. Uh, just a part of advice. Okay, so ako po si Taong Galang mga idol, comment down below. At uh, syempre, huwag na po natin kalimutan ka-business official, ka-business family and Papa dance And of course, mga idol, ang ating pong mga kagwang, ano po, isama na po natin. Andiyan po si kagwang uh, Bong, kagwang Bay, kagwang Intoy, kagwang Bugi, kagwang Burnok, kagwang Buknoy, kagwang uh, Istong, kagwang Damo. O, sino pa po? At sakto na, no? Walo na sila, ano? And uh, of course, ang ating pong mga magigiting na mga reaktors na nagtatanggol po ay ka-business. Sa muli po mga idol, ako po si Taong Gala. Comment down below naman para malaman ko ang inyong reaction. Hanggang sa susunod na video mo, pagpalang araw po sa ating lahat. Sa so, mga ka-business, makikisuyo po, pakisuportahan natin si Taong Gala. No? Ayan, Taong Gala po. Yan po ay uh, reaktor ng ka-business official at Papa dins TV. Nagpaalam po yan mga ka-business, ayun na, pakisuportahan po natin siya. Taong Gala. Apo. Salamat po na marami. God bless po.